Tol, musta sa California? Ay, musta ang bakasyon? okay naman. Ano, medyo umalis na tayo doon kasi ano na, winter na. Winter na? Saka masyadong mahaba yung umaga. Ibig sabihin, nalalamig na yun. Oo, nalalamig na. Kaya winter na. Winter na. Yelo na, yelo. Nag-issue na. Dito na tayo sa mundo ng ano, ng mainit. Masyadong mahaba yung araw. Pag natutulog, nakakurtina kami ng ano, yung mga dark curtain. Dark curtain. Kaya punta ako sa Pinas kasi dito si Tilo eh. Laging ano, inuuragan. Talo ka! May upload ako! Talagang kinisan niya sa kamay si Rika. Oh? Alupit yan. Inuuragan talaga. Banana tag! Reaction. Polo sa akin, polo. Man natin itong Ayaw kong tingnan. yung ginagawang sapot. Saging na sawa. Ginagawang Baka maging pugi ako sa 3-in-1. Ginagawang sapot. supot ko, no? Sapot? Ah! Ha? Oh, may naman ako lang. May na. Silo, berat na. Silo, itim sa'yo. Itim sa'yo. Pitilo, ang aga ng visit eh. At ang maaga makakapag-almusal, langhari ka naman eh. Oo nga daw. Kasi lo, pag inutusan ka, Dito sa bumili na pa. kung di mo Sa iba tapos pumunta? balik na ulit. Ha? Saan ka pa pumunta? Natatawa ko sa reaction eh. Sabi niya, huwag ka magbiro. Bakit? Di naman ako nagbibiro ah. Seryoso ako ah. Mukha pa ba ako nagbibiro? Natat na sa buday, magbiro pa. Paiset! Atat na sa buday. Ano? Buti si Tulalamid, hindi na atat. Ay, si Ano? Kuya. Si Kuya Pula, safe na yan. Sipta. Safe na yan si Kuya. May natatapik-tapik na. Paano yung tapik-tapik? Ay, di pa man siguro. Ano ba? Pag mo naman ibo ko na di pa siguro, gabi Di ka pa na. yun. Di pa yun, Kuya. Di pa yun. Natatapi-tapi naman nun siguro. Ano pa yun? Kunting ano pa. Konti pang ano. Respeto pa ni Kuya. Respeto pa. Oo. Diba? Hindi pa kayang tapiin. Hindi pa. Pag- Tanaw-tanaw lang muna. Di pa yun. Di pa yun. Tanaw nga! Di pa yun pwedeng tanawin. Ay, ano muna, engineer. Ah? Estimate muna. Ano muna? Estimate nga, engineer eh. Ano gusto yung Kuya? May kanta ba ganito? Saba. Sa bawat araw ang Yung kape nyo! Kamusta yung galing California? Nagbakasyon? Ang galing California. Ay, galing California. Walang pasalubong. Nagbakasyon sa California siya. Oo nga, di. Saan ba ka? Walang pasalubong. Daya. Bad trip ako doon sa airport. Ah? Naman trip ka? Pagbaba ko, ang daming aeroplano dito ah. Ah. Asan yung mga dala mong pasalubong? Aka hindi mo naalala bumili ng pasalubong. Siya na madali ito. Sayang. Pero i-welcome mo. I-welcome mo. Ayun, lagi naman siyang welcome dito, Kuya. From California. Wala mong pintas kanina. Ha? Mm. Nalingawan. Nakalimutan. Ganda! Lagi naman welcome ni Kuya. Ini-expect ko, gubanta eh. Hindi ko nga alam na pupunta. Ha? Hindi ko man kasi alam. Aalamin mo kasi.
Mga humihina na yung radar mo ah. Juret. Oh, welcome. Ay, pa-welcome mo. Yun. Walang banda, ito na lang. Ayan po, winilcome ang galing California. Dan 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 dan. O ayan na. O ayan na po yung galing California. Ayan na po. Ang may pa-welcome na. Shoutout kay Langga. Shoutout Langga. Nagkaon ka na? Langga. Kunin mo na. Ay, pahalo na po tayo para dun sa flooring ng CR. Slab. Balik dito. Buka, buka. Buka para maglagay ng Graba. Tatot ka natin ng graba. Yung halo para sa slab. Dalawang buta. Ayan, added sa Carmel. Babad nyo lang muna. Pupormahan pa to. Kakaubo to pala sa sako. Bukan eh. Kakaubo pala sa sako. Naka-premier si Gatcho. Sako to pala. Ito yung tablang ilagay natin sa kabila, no? Tapos lagyan na natin sa gitna ng cotton. Shoutout kay Langga. Shoutout Langga. Nagkaon ka na? Langga. Kunin mo na. Amo ay, siyagi lang nagdala. Kulang. Kulang? Ha? Halo. Pag kulang. Buray na lit-lit eh. Kulang pa sa siminto. Kulang?
Kalahati. Kalahati yan, mga kalahati pa. Sige lahat mga ubusin mo natin. Apat na timba na lang. May nahanip na yun. Apat na timba. Yan na! Hello! Likas na galo sila. Buray ni na. Tatlo, dalawa. Huwag mong tuktukin yung ano. Kurma. Nana! Buray na hanip na yun. Kalahatin sa ako. Kalahati na. Dalawa. At kalahatin buhangin. 2 graba. Kalahatin sa ako. Dito ko yun. Okay. Kalahatin sa ako palo. So yung mga orat, kinulang yung halo. So pahalo ako kalahating sako. Ayan. Lit-lit, kinulang. Gabi ang putik dito, no? Lagkit. Lagkit, di malusong. Parang bulkasil. Pwede mong imasa, no? Oo. Gawing paso. Pag natuyo naman, parang bato. Bibiyak. Mapagpala. Kahapon ay Inihaw. inihaw na Tilapia. tilapia. Ngayon Ginataan. ay masarap to, may gulay. Uy, masarap na naman ang kain ito. Ano kaya bukas? Ano kaya bukas? Ewan lang. Di mo alam ang bukas? Ano gulay naman? Ano nga bukas? Bukas. Miyerkules. Yun, talaga. Naghihinaya ata ang mindset ni Bidang ngayon, ah. Mukhang tutruma. Nagugulat lang. Natruma. Nagugulat sa mga tanong mo. Baka magkamali yung sagot ko. So ayun, no? Nagluluto nga si Bidang. Sarap. Tilapiyang ginataan. Malasa yun. May talong at pichay. So ayan nga, at kinulang to.
Ayan, pahalo pa ako ng bagya para mapunuan. Ayan, at lilibil siyempre namin yan, yung ano pagka-upload. Ayan, libil baro. Pagkabuli. Taktak mo, itaktak. Itaktak mo! Tak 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 mo! Itaktak mo! Tak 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 tak. Itaktak mo! Amo! Pamuhay. Mo talaga. Sobrang halo na lang yan. Yan, pag, yan pong PVC, pag may sobrang halo na lang, dyan namin ilalagay para hindi siya mabasag. Ayan na po. Si Haji lang po ang nagdala. Muntik na po, puno ang ano, lagari ni Tugsok. Madalas. Tugsok lang sa kalam. Mataas dyan, Cornel. Mataas dyan. Alright. May susong ba na? Ito. Maba dito. Pala. Last. Last na, dito sa kanto. Tama na yun. Sakto na yun. Dito sa kanto. Ayun. Tumunog. Cellphone mo. Ha? Cellphone mo. Ito nga ano. Ano ko na yun? Kasara mo. Ayan, karat natin ito. Ay, amoy! Ano talaga? Ay, amo. Amo talaga. May flooring na, may slab na. Maya nabulihin. Pag tigas-tigas. Nakalipil na po yan. May flooring na, may slab pa. Ang CR ni Bidang Puso Negro. Hehehe, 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 hehehe. Siyempre, salamat sa naghalo. Na pangmalakasan natin import. Lupit. Simpleng forma. Simpleng arithmetic. 1 plus 1, 11. Uy, solve. Amo na. Sabay susulatan ng pahuway. Pahuway. Pasaway. Sigatsong pasaway. Bet. Ayan, sadya po namin tinaasan. Ayan, para kung umulan, matubig. So, hindi siya mapupuno ng husto. Yung pinakang ano niya. Alright. Alright, to the diamond in the star.
Alright. Ayan, dito po nagtatapos ang ating vlog. Totally tapos na po ang Puso Negro. May linya na ng PVC. Meron ng yung overflow. Nalagyan na natin na may gamit natin. Yan. Siyempre maraming salamat po sa sa patuloy suporta po sa buong Team Pahawaii, all sponsor, Ma'am Janet, Ma'am Mercy, Ma'am Marilu, Kuya Jerry Rivera, Kuya Albert. Yan, maraming salamat po. Kuya B-Vlog, maraming salamat sa suporta po at Kuya Cesar, yan, maraming salamat po sa patuloy suporta kay Kuya Noli Vlog. Yan. Sa suporta po ninyo, ayan, Kuya Emet, sino pa ba? Pasya na kung di kong banggit lahat. Yan, salamat po ng marami sa patuloy suporta kay Kuya Noli Vlog. So, sa sulit nyo pong suporta ay siyempre damay kami. Ayan, bawat member ng Team Pahawaii nagkakaroon kami ng vlog sa pabahay. Kasi kung walang pabahay, lahat kami bawat isa ay hirap sa mga content na pwede naming upload. So siyempre nandyan ang pabahay. So naka-permis kami na nagkakaroon ng content. Ayan. Siyempre yung iba katulad naman namin ay wala pa namang solid na sponsor na sumusuporta sa amin. Kaya nakaano lang kami talaga sa pabahay. Naka sandal kapag walang project. So hirapan kami sa content. So yan, maraming salamat po sa sulit na sumusuporta kay Kuya Noli Vlog. Ayan. Sana lagi po kayo nandyan. Patuloy na sumuporta para madagdagan pa yung beneficiary at madagdagan pa ang matulungan na mas nahigit na nangangailangan kapwa nating kababayan. Maraming salamat po sa inyong lahat at hindi nyo pa skip ng ads. I love you all. Bye bye. Okay na po. Gata. May liputok? Ayun po, pinagsama ko na. Ay, pinagsama na? Kunti ng sarsa, Maganda sana, medyo marami sarsa. Dagdagan ko pa? Oo, kasi nandiyan bang yung lasa. Sabaw-sabaw. Masarap yung sabaw-sabaw. Okay, dagdagan natin. Liputok na siya. Amo? Saan may Mainit na tubig. Para di mag-gata. Ready na. Ako yan. Ano ang gagawin? Alam na. Alam na. Don't be shy. Don't be shy. Ano ang gagawin? Kailangan pa bang sa'yo ay bigkasin? Oh, di ba? Na magsando ka na at kumain. Pero may napikon kanina. Marunong na mapikon si Tilo. Ayan po, makakasabay po namin muli ang galing California sa pagkain. Welcome back From New York? New York, California. From New York? Shout out. Kaso wala daw pa sa lubong kay Bidang. Sini. Yes, kanya. Ano ulam mo? Dami ulam. Oh, tara. Ang lalaki pa. Akala nyo kaji magpapahuli? Baga nagwala pang pagana. Sili. Ayun. Ayan. Wala nito sa California Welcome back from California. Wala. From USA. Qatar? Isang OFW sa California dumating na. Tumuhay. Tagal din magpakita. Welcome back. Oh. Galing Qatar, Qatar Narong. Dumating na. Almost day. Aji, nakakalimutan mong yayain yung silangga. Tumain. Hello. Langga kain. Doon.
Liwag. Alam mo? Tapon ko to. Ayaw nilang ga. Pero pag pupunta pa doon, babalik ka pa. Gabi. Wala na bang ginagawa doon? Kain. Saan? Kaya ka. Ayaw mo no? May gawain naman ah. Pumunta kami doon, puro kain. Yung vlog, Mayroon naman gutom. yung vlog puro kain. Reklamo na yung viewers. Ano ba yung vlog niyo? Puro kain. Ayan po, kahit sandaanin si Tilo, Kainin mo kasi yung sili. kahit saan po daanin, maligo, nahuhuli, kumain, nahuhuli, sa trabaho, Mabagal nahuhuli. siya mag-uya. Mahirap mag-piso. Mabilis lang po siya sa babae. Nakakahalik agad sa kamay. Nakakayakap, lupit. Si Tilo lang talaga nakagawa. Nakakahalik agad ng kamay ng beneficiary. Kasi pagka kami ang gumawa, kulong kami. Dapat pala mag-ano na rin tayo, 50-50. Pulong talaga.